Halloween. Dito na kayo makain-kain. Dalawa lang ng bakal kaya. Pero magamit sa labas to. Nakita namin lang yung ano. Gapon. Upload mo lang at gapon. Chicks na ba? Chicks niya? Hindi, sigara yung kasama namin sa gabi. Ha? Lagi lang po yung mga wanong nagsasabi. Vlog ka gabi. Chicks na ka? Ha? Doon tayo. Nakaula ka. Labas. Ako? Maunahan ako? Ano ba? Wala. Hindi, alam nyo. Ano doon? Saan? Ano pala kayo eh? 11? Ako naman, isang buwan pa rin. Dali mo na lang, sapo na. Oo, sa poste. Sa poste. Eh? Dito ka dito ka. Tol! Tol! Ano na? Forma? Kumbaga mo rin.
Pala to.
Hi guys, finish na yung paglagay ng trapal na yun. Ayan. Full.